Welcome back to my YouTube channel. Make some noise! Wait. Before tayo mag-party, i-subscribe mo na and hit mo na yung notification bell para mabawasan yung stress mo sa buhay. So mga kamex, for today's video, mag-mukbang tayo, pero hindi ko din ang mukbang kasi konti lang yung banana Q. Sasagutin ko yung mga tanong na tinanong sa akin aking FB story. At ang aking pag-unbox ng ginagamit ko ngayong ring light. So, without further ado, let's do it! So yun mga kamex, kakarating lang na ating in-order sa Shopee at i-ating i-unbox ngayon. So ito siya. Umorder po ako ng ring light para magamit natin sa pag-vlog. So bagong-bago pa ito, hindi ko po nabubuksan. Ito tayo. A few moments later. So ito po siya. So ito lang yung nandito. Try natin. Wait a minute! Ito may kutsilyo na. So ito, in fairness sa Shopee, naka-bubble wrap yung kanilang pag-deliver. So, okay. Para hindi maano yung ilaw. So, ayan po siya. Ay! Naka-scotch tape. So, ito. Ang hirap tanggalin. Hirapan ako magtanggal ha. Few inches later. So, ito na. So, ito po. May kasama po siya stand. And then, adjustable po siya hanggang napaliit. Ito naka-light niya. So, yun. Ito, ganito lang siya. Low budget lang tayo. Talagang lang ginagamit ko, flashlight ng cellphone. Cellphone ng kapatid ko, cellphone ko. So, tatry natin siya. So, pero mahaba, oh. Mahaba siya. Mahaba. So, ganito siya kalaki. So, okay, nakasya naman yung camera ko. Few inches later. So, yun mga kamex. Naka-ring light na tayo at ginagamit ko na siya. Gumagana. Ang ganda, liwanag. Sobrang liwanag niya, di ba? Ang gagawin natin ngayon mga kamex ay magmumukbang at sasagutin ko yung mga tanong na tinanong sa akin doon sa My Day ko sa FB. So maya-maya nagluluto pa kasi nung mukbang ko na banana Q kasi wala nang ibang mamukbang, banana Q na lang. Yun lang yung nabili. A few moments later. So ito na mga kamegs, nandito na yung banana Q. So try na natin. Magmumukbang na tayo ng banana Q. Tapos, sasagutin natin yung mga tanong. So, simulan natin yung tanong sa... Ano po? Ang unang tanong, how to be you po? Ganito lang. Kumain lang kayo ng 3 plato sa isang kainan para maging ganito kayo kataba. Kung hindi nyo yung gagawin, hindi rin kayo magiging ganito. Kaya, Wait a minute! maging kayo, kumain kayo ng marami para tumabalin kayo katulad ko. Next question. Kailan mo balak magpapayat o mag-diet? Wala po sa dictionary ko yung diet. Wala po sa dictionary ko yung diet. Pero po, pag may nag-motivate po sa akin magpapayat, gagawin po natin. Pero pag habang wala pa, hindi po natin gagawin. Next question. Nagka-jowa ka na ba? Yes po. Yes po. So, kain muna tayo. Ang ingay! Lalaki o babae? Babae! Babae mo. Ang init. So, next question. Kung papapiliin ka, saan ka maliligo? Sa mainit o malamig? Well, sa panahon natin ngayon, guys, mga kameds, mas pipiliin kong maligo na lang sa malamig kasi sobrang init ngayon. 'Di ba?
manligo ka sa malamig kasi sobrang init ngayon. So, next question. Pero ito talaga yung tanong. Naliligo ba talaga ako, sabi? Naliligo ka ba? Ang sagot dyan, hindi po. Hindi po ako naliligo. Amin na po ako mabaho. Mabaho po talaga. Okay, next question. Ilang beses ka naliligo sa isang araw? So, ilang beses ba ako naliligo sa isang araw? Katulad ng sinabi ko kanina, hindi po ako naliligo. Minsan lang. Pag naisipan ko lang po maligo. So, next question. Ito, 50 Shades or 365 Days DNI. So, mas pipiliin ko po mga kamigs ang 50 Shades. Marami siyang, papanoorin. Kasi nga, trilogy siya. At, mas masaya siyang panoorin kasi sa 365 Days. Next question. Habang kumakain tayo. Paano matulog ang kuba? Siguro nakatuwad. Kasi hindi mo sila pwedeng tumihaya. Kasi nga, kuba sila. Joke lang yun ha. So next. Medyo anong posisyon mo pag anong posisyon mo pag tumatae? Or anong posisyon mo pag tatae? Gusto mo malaman? Punta po kayo dito sa bahay, papakita ko kung anong posisyon ko pag tumatae. So next question, bagot na bagot ka na ba? Siyempre naman, sino bang di bagot ngayon? Di ka makagala. Mas maganda yung mga sama mo yung mga friends mo dati, gala-gala lang kayo, ganun. Sinong favorite mong YouTuber? So, di ko na lang siya sasabihin. Or flash ko na lang sa screen. Ito sila, oh. And syempre, sarili ko. Diba? YouTuber na tayo, kaya favorite ko na rin sarili ko. Be proud sa mga gawa nyo. Next question is, ito, may nag-PM sa akin. Since you're vlogging now, do you have plans of doing this or for lifetime or like pursue this as a job? Para po sa akin, kung ito po talaga yung binigay ni Lord na magiging job ko in the future, go. Pero pag hindi po, so stop natin kasi hindi ito para sa atin. Kung hindi para sa atin yung isang bagay, huwag na natin pilitin. Katulad lang ng ex mo, hindi kayo nagtagal kasi hindi talaga kayo fit sa isa't isa. Kaya kung nyo lang pagsiksikan yung sarili nyo sa mga hindi talaga para sa inyo, move on na rin guys, move on. Ganun. Mga kamegs, nandito na nga natatapos ang ating tanungan at mukbang at ating pag-unbox ng ating binili sa Shopee. So yan mga kamegs, kung nagustuhan mo itong video kong to, don't forget to subscribe to your kamegs, mag-like at mag-share ka dyan sa comment section ng mga gusto nyo pang ipagawa sa akin. So hanggang dito na lang guys, see you on my next vlog. Bye bye!